In this video, ipapakita ko sa inyo kung paano natin isi-set up ang pinaka-interface sa OBS Studio para makapaghanda na sa pag-stream natin. Ito ang panglima sa 6 nating video kung saan pinag-uusapan natin ang tungkol sa budget live streaming. So without further ado, let's get right to it. What's up everyone? It's Prab. Tara na't pumunta sa OBS Studio para maipakita ko sa inyo ang basic setup natin sa mga overlays para maging stream ready na tayo. Uulitin ko ha, pinaka-basic na setup lang muna ang ipapakita ko sa inyo. Mas marami pang advanced na setup syempre, pero mas pampaganda na lang ang mga yun. Ang mahalaga, alam na natin ang basics at maging stream ready tayo. I-launch na natin ang OBS. Ito ang itsura niya kapag wala siyang kalaman-laman. Unti-unti nating isi-setup ito hanggang sa mailagay natin ang mga needed na bagay para makapag-stream. Una, mag-setup tayo ng scene. Isipin nyo ang scene na para siyang isang directory sa computer natin. Dito ay may mga files, subdirectories, etc. Para makapag-setup ng scene, i-click natin itong plus sa lower left at bigyan natin ng pangalan ng scene. Sa akin, ang linagay kong pangalan ay Mobile Legends Demo dahil ito ang nilalaro ko ngayon. Click OK. Ayan, maglalagay na tayo ng sources. Ang unang source na ilalagay natin ang pinaka-background natin sa stream. Para ilagay natin yon, click mo ang plus at i-click mo ang image. Bigyan mo to ulit ang pangalan. Click OK hanggang sa may mag-pop up na bagong window. Dito sa bagong window, papahanap niya sa iyo kung nasaan ang background na ilalagay mo. Click mo itong browse at pumunta ka sa lugar kung nasaan yung image background na gagamitin mo. Tapos, hit open. And then, hit OK. Tip: as much as possible, siguraduhin nyo na pareho ang dimensions ng image file na gagamitin nyo sa background at ng streaming background nyo. Kaya kung 1080p ang pag-stream nyo, siguraduhin nyo rin at the minimum na 1080p rin ang dimensions ng image nyo. Okay? Pagkatapos ng background, sunod na ilagay natin ang mobile phone source. Kung hindi nyo alam kung paano ilagay ang source mula sa Android phones nyo papunta sa computers nyo, panoorin nyo tong video na to kung saan ko to dinetalye. So dito na tayo sa sources. Click natin ang plus at hanapin natin ang game capture. Actually, pwedeng display capture or game capture, pero mas preferred ko ang game capture. Kasi pag game capture, pwede ka mag-switch ng windows sa gitna ng stream mo at hindi ito makikita ng mga nanonood sa iyo. Kaya kung biglang naisipan mo mag-check ng Facebook Messenger mo, hindi ito makikita ng audience. Bukod dun, mas magaan ang load nito sa PC mo. Kaya kung medyo budget ang PC mo, makakapag-stream ka pa rin ng maayos. Click na natin ang game capture. At bigyan natin to ng pangalan. Ako in this case, hindi ko na siya bibigyan ng pangalan. I-click ko na lang ang OK. Ngayon sa bagong window, sa mode, piliin nyo ang Capture Specific Window. Pagkatapos nun, sa window, piliin nyo ang SCRCPY at i-click natin ang OK. Ngayon, ito na siya. Kailangan natin siyang i-resize. Ang pinakamadaling way para i-resize natin ay i-click and drag natin itong nasa corner. Ayan, hanggang sa medyo magsakto siya. So ayan na ang unang window natin, ang pagka-capture ng game. Next na source na ilalagay natin ang mga mukha natin. Kaya kung gumagamit ka ng DSLR o webcam o kaya mobile phone virtual cam, yan ang isusunod nating source. Dahil gamit ko ang mobile phone ko ngayon para sa nilalaro ko, virtual cam muna ang gagamitin ko. Okay? Sa case na to, ang ginagamit kong virtual cam ay ang libreng IV cam. Click natin itong plus, tapos piliin natin ang video capture device. Muli, bigyan natin ng pangalan. Hit OK. Ngayon, dito sa bagong window, piliin nyo itong mga device. Kung meron kang DSLR or may capture card ka or may virtual cam ka, lalabas lahat yun dito. In my case, pipiliin ko itong IV cam and then hit
okay. Lalagay ko muna to sa gilid. Tapos, punta na tayo sa pag-a-add ng next source natin. Sa next source natin, medyo papagandahin natin itong itsura ng camera natin. Medyo boring naman kasi kung ganyan lang. Ngayon, meron tayong dalawang choices. Isang simple border or isang animated border. Punta muna tayo sa simple border. Para i-add ang simple na border, click natin itong plus at piliin natin ang image. Muli, bigyan natin ito ng pangalan. Simple border. Oops. Yan, simple border. And then click OK. At pagdating dito sa bagong window, click natin ang browse. Punta tayo sa lugar kung nasaan yung border file. Piliin and click open. And then OK. Ayan na siya. Masyado siyang malaki. Kaya i-click and drag natin dito sa corner. Medyo paliitin muna natin. At medyo igilid natin para hindi nakakalito. Next source, animated border. Para mailagay natin ang animated, click natin itong plus ulit sa sources. At piliin natin ang VLC video source. Tapos lagay natin dito ang pangalan. And then, okay. Dito sa bagong window, para mailagay natin yung file, i-click natin itong plus, add files, navigate ka ulit sa directory kung nasaan siya, at i-select. Pagka-select, click open, siguraduhin may check sa loop playlist, and hit OK. Ayan, nandito na siya. So ngayon, mamimili ka ngayon kung alin ang mas gusto mo. Itong simple border sa taas o itong animated border sa left. Parang mas gusto ko yata ang animated. So tatanggalin ko itong simple border. Para tanggalin ko, click mo tong sources, i-click mo tong minus, and then yes. Ngayon, sisiguraduhin natin ngayon na nakapatong itong camera natin doon sa border. So para masigurado natin yon, select natin itong face, itong arrow up, ayan, para nasa ibabaw na siya. Click and drag muna natin at medyo isakto natin doon. Medyo alanganin siya, di ba? So dapat i-crop natin itong dito sa right side at itong dito sa bottom. So magiging depende to ha kung anong itsura nyo sa camera. Dito sa sample ko, ina-assume ko lang na ika-crop ko dito sa right at dito sa baba. So lagay natin hanggang yung mouse pointer natin maging ganyan. Press and hold Alt sa keyboard nyo and then drag. Hanggang sa nandun na siya sa edge na gusto nyo. And then you release drag at release din yung pagka-click and hold nyo sa mouse. At ganun din ang gawin nyo dito sa baba. And okay. Ngayon, i-group na natin silang dalawa. Para i-group natin, left click sa face dito sa sources, hold shift, left click yung animated, release shift, right click, and group selected items. Kaya ngayon, pag tinrag na natin, hindi na mawawala. Pwede na natin siyang ilagay dun sa kanto. And then, paliitin pa natin para naman hindi masyadong nakaka-distract. Ngayon, kung mapapansin nyo, may space pa tayo dito sa gilid na to. Pwede natin lagyan ng advertisements yan o kung anumang announcements. Kaya, click na natin itong plus at piliin natin ang text. Pwede nyo ulit bigyan ng pangalan. Tapos pindutin ang or i-click ang OK. Tapos i-type nyo ang text nyo. Tapos piliin yung font. Dito sa left yung font mismo, font style dito sa gitna, at yung size. Siguro tama na ang 72. And then click and drag natin para nandito siya sa baba, sa empty space. At syempre, ayaw nating matakpan yung camera view natin. Kaya, itong text dito,
pipindutin natin itong down arrow para nandito siya sa baba at nandun siya sa likod ng camera view. Pero dahil natatakpan, lalagyan natin ito ng filter. Click itong plus at piliin ang scroll. Hit natin ang OK. At scroll natin, makikita natin siyang nag-move dito sa preview window at syempre dun sa baba. At mamili tayo ng sa tingin natin okay na horizontal speed. Pag okay na sa inyo yan, click close. Para makita natin kung anong magiging effect. And lastly, ang kulang na lang na idadagdag natin ay ang audio sources. Pero bago natin ilagay ang audio sources, itago muna natin itong dalawang to para hindi nakakalito sa mixer. So right click at piliin ang hide, right click ulit at piliin ang hide. Tapos dito sa sources, mag plus, piliin natin ang audio input capture. Okay. At ito ang para sa microphones. And click natin ang OK. Para sa game audio naman, click natin itong plus. Piliin natin ang audio output capture. OK. At piliin natin ang speakers. At click OK. Ngayon, kung pinanood nyo yung video na pinakita ko kanina na nirecommend ko kung saan imi-mirror nyo ang Android phone devices nyo papunta sa PC nyo, alam nyo na yon. And with that, I hope this video was able to help you. And I will see you all again in the next video. Till then, stay tuned and take care.